Sobrang swerte na ng henerasyon natin ngayon dahil nauso na yung Facebook. Siyempre dahil sa mga katulad nito, may mga talent kasi mga kadagat na nakatago lang sa kasulok-sulukan ng bundok na kahit kailan man hindi mabibigyan ng pagkakataong maitanghal ang kanilang mga talento. Kaya yan si Kadagat Vlog. Patuloy tayong tutuklas at didiscover ng mga talentong lokal na naandyan lang sa ating paligid. Kaya siyempre patuloy niyo po akong suportahan mga kadagat. Katulad ng mga taong babanggitin ko ngayon, Jeneline Encenas, Edward Golay Canya, Obet Ching Franco Ronel, Carlitz Atanasio Oragon, Family Buhayo, Family Gaser, Dindo Clidoro. Maraming salamat po sa inyo sa patuloy na pagsuporta sa Kadagat Vlog. Kaya mabuhay po kayo. God bless po sa inyo.